cassava cake or pudding. Magandang araw po sa lahat. Sabay na ang red velvet cake. Narito ang mga sangkap. Cassava starch, pop milk, condensed milk, itlog, keso, vanilla, asin. Pisahan na natin ang pagmimix ng mga sangkap. Pagsama-samahin lang, haluing mabuti, 1 teaspoon salt, ibap milk, condensed milk, just mix well. 3 perasong itlog. First time kong itry itong cassava starch kasi nung gumagawa ako ng cassava cake ay talagang bumibili ako ng kamuting kahoy. Ngayon marami akong stock at mag-expire na itong mga starch para to sa kutsinta noon. Add 1 tablespoon vanilla essence. Tumigil na kasi muna ako magtinda ng mga kakanin dahil sa sobrang mahal na ng mga sangkap. Kaya itong mga niluluto ko ngayon, pangkonsumo na lang muna namin. Ito namang cupcakes na to ay ang dessert to na biniko noon. Ngayon, hinihalo ko na lang dito. Painitin na muna natin ang oven, nakaset sa 180. Pinainit ko ng 15 minutes, saka ilalagay ang ibib. Yan na, binibake na. Sinabay ko na ang red velvet cake. Birthday kasi ni Che, ang aming anak ngayon. Masarap na siya kahit walang icing, pero gagawan ko siya ng icing next time. Meron kaming boodle fight mamaya para sa advance birthday celebration ni Che. Ayan, ito ang aming dessert.